Score 7-8. Ganda ng web silicone. Seven eight ang score. Lamang si JB. Seven eight ang score. Lamang si JB ng isang rack. Isang puntos. Ang ganda ng laban.
Kulang. Namang ng isa si JB Sukal. Kulang. Axel may pinto. JB Sukal yan. JB Sukal yan. 9-7 lamang si JB Sukal ng dalawang rack. Lampas ng konti yung placing niya ni Christian Lingayen. Grabe, talagang pitgitan. Race 17 to, race 17. Yung malaki ng side gate. JB Sukal yan. Galaw tayo eh. Seven ang score, lamang si JB Sukal ng dalawang rack. Race 17. Kaya natin ako standard. 7-9 na po, 7-9. Lamang JB Sukal, dalawa.
Ay, no, 291, marami talaga. Uy, Mahirap ng 74. Maganda kasi doon, parang lagyan ng aircon para parang... Oo, parang ganun. Tabo pa kasi. GB yan. Pumasok pa yung guys. Kamot ulo lang si kamot ulo. Yung icon mo. Nine eight ang score. 9-8. Lamang ng isang rack si Jimmy Sukang. Sali po, sali po. GB, GB. GB isa. GB isa. Lamang ng isa si JB. Awat to spotter. Ha? Pares lang lang. Parehas lang. Parehas lang. Mamaya pa rin. Iba lang yung ulo. Yan nga alam yun. Ako na alam yun. Hanap ako na nagaling gusto. Parlop. Dito pa lang naglaro sila ng laro ko. Ikaw.
Tapos goal. Rapid fire. Iloilo. Goal. Isil din niya lang yung sa loob din mo. Kumbal lang. Kompakit talaga sa kaltura. Pun, grabe may tira to ang kaltura. Umiiyak. Umiiyak. Hindi pumasok. Ito yung score naman ng dalawang rack si JB. Idol JB. Idol si Mansa Idol ang banda. Mamaya-maya. Pre. Salip ka. Salip ko. Gitu. May 17-18 ang score naman ng dalawang rack si JB Sukaw. 7 na lang. Dami ito lang. Basta yung okay lang pag pera mo. Tapos sa sarili. Sigara ba kita ko? Jangan pa. Over. Wait. Tayo na GB ulit. Tapos na siya. Nailan. Okay na siya. Tirador ka ba?
Ang tulak niya. So, Grabe yun. Ay, lalay sa tiro. Grabe alalay sa tira to. Pagto. Ito ang tatakiling ano. Hindi, may batik na ano sa Babat. Idol Miri. 11-8 na. Yung mga nang tatong lang si David. Hindi lati pa na ito. Ha? Sarasal na. Ako na kasi. Pananalo lang. Nami dating Pilipino. Nasaan na? Golden drop tayo. Set, pag-spot na. Pag-spot. Balik ka na naman. Mangantap ng racks na check ng sultang. Patay mo tayo lang. Mahirap. Ay, kailan ba? Kitling ba? Dito. Tanggalin mo ito po. 8-11 namang ng tatlong rack si Baby Sungkal. Maxel na eh.
para sa iyo. Tulak ko na. Eleven 9 ang score. Buhay pa, hindi pa tapos ang laban. Lamang pa rin ang dalawang rack si JB Sukal. Kailangan na ng magandang tempo nitong si Christian Lingael. Wala ko kaya sa kayo. 19 ang score. May 17 ito. Saka lang. Saka lang. Siap. Race 17 mga boss. 9-11 ang score. Lamang dito sa Calderon.
Bili ka na ba? Bili ka lang. Parang gila. Waiting po. Sila kung banda. Check-in, delay na. Tumanggugo naman sa isip ko yun. Mabait may utong bol yan. Bintang dito ko. Mintan ko sisita. Labot ko. 0-0. 0-0. Hoy, isa na lang ang laman. 11-10. Buhay pa, Christian. Mahabol. Ganda ng laban. Hindi pa tapos. Nahol to, laban pa. Tani bal bulan Ang laki ng side bet nila. 10 to 20,000 every rack. Ko lang. Abalang. English ko lang. Balang. Ano tatawag sa'yo? Dali pa rin.
10-11 ang score. Ang laki ng mga side bit na 10 to 20,000 every rock. Itag din sa sarili mo. Titain. Laban pa, hindi na laban. Tayo. Nani. Timing. Dos. Shout out Ramil Gubera Binluan. Boss. Mga computer. Inarap. Nakuha mo rin yung pera. Labanan pa to mga Inarap kabilista. computer ano. Mayabag yan sa kalbayag. Mga COVID. Pintis. Arigo. Ayun siya ako. Ito lang steering ng JB. Harap na yun. Oh, live. Pag Hindi ko gusto na pabalik ko kasi. May umpisa mo. Yes, it does.
Ah? Pinalis niya ako. Sipin na ibigis mo lang. Yung 5 minutan. Wala kasing prepare eh. Ba mo? Pitiran. Sila ang nabanda. Ah, lato na. Todo ko na to. Hindi na karaman na tira ako pa. 10-12 ang score. Kailangan. Idol, idol, idol. Idol, idol. Idol, idol. Ginapiran dito kaya, ginapiran dito ah. Basta na, ayun siya. Tama mo na sa daw. Shout out Sir Dan TV. Sir Dan TV. Video. Gibe, gibe. Ako na pala. Mr. Gibe. Terima, terima. Tidak ke Basil, tidak ke Basil. Kurang terkawat, kurang terkawat. Di sini deh. Ah, Sabi kayo nasukat sa membayar aku. Tapos na ako pro-drug. Swerte labat na. panalo ng Swerte labat na country. Oil. Ay, nang sa mga kaya na to. Pit ano naman. Lu gatag terator, gatag dia. Ano? Sila lang. Bandam pula.
Celtic na ba din ang kalabas may binta to kasi. Apat na lang si GB Sokal, panalo na, 13-10. Mana ito? Malas tayo. Score 10, 13. 13-10. Tigari, gawa to namin ano. Tira ko sa Tigari, gawa to. Ang gano'n limara. Sikat ko may lamang. Bayar lang kaya makanchaw. 15-8 naman si score. Sorry po sa mga viewers natin dyan ha. Anong ginawa? Happy watching mga boss. Kailangan. Jibe. Sali mo, Jibe. Jibe. Shoutout sa'yo, JB Sokal na yan. 13-10 ang score. Pascal. Bumalik sa tatlong batas ng kalamangan ni Panalo JB. na ako dyan. 13-10 ang score mga idol. Alam po, JB Sokal na yan. Takbo. 13-10 mga idol. Laki ng silent kain mo. 10 to 20,000. 2,000 every round. Ha? Nanalo lang ibang Jodos nil. Judge JB Sokal. Nanalo ka na. Wow. Bilatan. Pag na-break yung shade, goal mo. JB Sokal. JB. Bibi Potong. Patis. JB tayo para, JB. JB. JB, ito. Kailan na? Kaya doon kasi, ano kasi Idon. Mahala naman. Okay. 11-13. 11-13 ang score mga idol. Ha? 11-13. Samang dalawa ni JB Sokal. Kaya mo pare sa mo. Yun ang dalay rungan ko eh. Yun ang dalay rungan ko dyan. Ano ang kapin? Kada lang. 13-11 mga boss.
Happy watching sa inyo lahat. JB Sukal, sit down. Buhay pa. Patapos. Malabot na tingnan. Medyo matagal pa ang season game nila mga idol. Mali-maliingan. Uy, Wala nang nakikin na may nababalang. Katong maray views. ng score mga idol. Lamang GB Sukal. Lamang GB Sukal ha. Lamang tatlo. Lamang GB Sukal mga idol, tatlo ha. 14-11 ang score. Ay, manager, boss. Bila talag Siargao ano ba? Sikatan GB Sukal. Bila talag sikatan GB Sukal. Pagulit niya yung kapagul. Let's go. Honeybee. Sir. Nakikita si Banjo. Artista ka na. Ginong honeybee. Benar, watan. Hindi nagbibigis.
Sila idol ng idol ng yung may tinuguri na hindi Ayaw, may bigod din yun. May big. Ayaw. Ayun yung tagsabi, no? Oo, yung takalima dito. Yung big gano'n nga. Bigod eh. May big. Wala yung malas sa swerte. Grabe yung pera naman. Okay na ako dito. Marami na dyan. 8-5. Ilan panalo yan? Ay dyan, ilan panalo yung budget? Kanya sa tripod lumalit ka. Naka-open na. Ayun lang din naman. Ito kami pindim. Anong page siya na ito? Anong page? Paano? 1.3k ano? Manood. Single naman decision din. May naliligo na lang. May naliligo. Wala pang page to. Pag nag-page na to, milyon na. Sino po mo mga kasama ng baby? Ano sa Pangasinan mo? Pangasinan yung mga nagsasalita-salita. Yung mga ginto dyan. Ano yan yung
Sa mga Chinese businessman yan, sigurado. Kaya, pang-usap din sa business yung ano, yung online. Yung mga ilan na namin ganyan. Yung lot. Isang sa pera mo kasi pero isang tayo na pa. Ayun. Mampaktis ka lang. Sabi oh. Basic lang yung pamilya. Hindi ako na. Yung mga ayaw ko na. Ang ina mo sobrang hina mo. Ha? Ang ina mo sobrang hina mo. Nagbilang na ng kaya rin. Ayun, okay na yun. Wala. Kaya, ay, kubra. Wala tayo. Tanda na. Maganda makapasa sa loob. Magandang video niya, magandang video yun. Umiiling-iling na. Nagkalad. Bili. Saka yung mga Kaya ba tayo naroon pa? Maniman mo mga mga nila, iba ko yung harap. Sira na rin sa pwede dito. Sira na rin. Ay. Kalog ko lang. tambak na. Parehas sila natin. Nagamot na. Hindi siya ano. Dumikit. Ay, mayor ko. Dumikit, oh. Hindi. Gas kong gamas. Nakakaiwasan.
Yes. Dito ka, papunta mo dyan si ano, para hindi na mabasa. Pero na, dito mo. Sige, diyan ka sa pwesto niya. Sige, kalabasan si Judy. Puna tamo telong. Bata niya puna tamo telong. Pura mo na. Ako na puna tamo. Dito rin nakita. Sa kaila pala. Decision din lang. Bibi, kay ka po. Ten, mga boss! Namang dalawa. Ayun na naman. Parang sili. Ano na dyan eh. K17 mga boss.
Score, 13-15. Score 13-15. Ano, mamaya Christian Billiard. Sharing na, decision game. 16. Kaya parang pabito ka na ako ano. Lagyan ng baga, pagwara ka na. Ibig, baga. Hindi pa kagay. GB parang GB. Kasi ano kung mapapatay niya, ano mo lang yung camera. Pang-break pa lang oh. Ganda. Pero namin dati nung hira ng Christian na. Parang tawagin mo. Tawagin mo sa gilid. Tawagin mo sa gilid. Parang habang nagbibilangan pa. Ibig.
JB. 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 Thank you. JB. JB. Tawagin mo ako. Sabi ko niya, Idol JB. Idol JB. Oras na. May laro pa daw bukas. Dito ulit. Panahon, tapos. Wala ka sa panahon, yurik na mga bisi. Yan, Santa Cruz. Santa Cruz, Matatoy. Diba? Parehas. Parehas. Depende sa panahon. Yuri versus Jimmy Sugal. Has pa rin. Basta ibigay. Depende sa panahon. Tulad bukas. Santa Cruz. Yuri. Panahon tayo. Idol JB. Naunahin kasi. Kung may mga nastura naman, may discount ko. Kabisado yung banda. Hindi, meron wala pang dito. Mas may pera ko lang. Kabisado banda. Never ko mag-use. Timing mo yan ang pag-ito. Maganda sa akin. Kaya may ilang ganun. Iba yung pressure. Hirap yung bakso. Simbang. Ito, tito. Simbang. Sigara pa tanda po. Open. 20K face pa ito. Baby. Dismil ako ako dyan. Dismil. Pero masang tenso pa na. Ha? Luis 100. No, 220 sa pustahan da. Luis ako. 20K. Sa ibitan mo na bigat. Yung parehas mo. Grabe kami sa nagbabandahin. Panahira na yun. Limang buwan.
Lupot si Gigi Sukal. Ito sa inaro kami. Hindi din na lang ito iisip. Ay, din ko. Si GB Sukal. Atawayan pa yung Pangasinan niya. Okay. Tulungan mo ka mo. Maras ko ni Pisa. Milyaran. Inaro. Dali, asaran yung tanong kita na. Kaya, ano kita? Ken, nalo ka nila. Nalo tayo, kumalibre ka namin. Ilan yung nandabi? Balik, panalo ka pa rin. Wala man comment. Siway lang manager ni Gigi. Siway po mo. Iyoy lang yung alam ko. Pwede yung sinabi. Pag-responde ba na ako? Ada ba ka ba no? Gawin na ba na ka? 17 yung mga ba? 17 pa may dominate yan. Na nga. Kung nag-ilugan o tanggal tayo. Kung siyempre may pressure tayo dito eh. Dito. Orang buha ba sir? Nang bulat ya. Takot to. Ano mo? Dito yung tapos taro ng buhay. Sinaway mo kumahan dito siya. Hindi mo. Hindi ka di ba? Di ba ba yun? Tabat na mo. Biring-biring ka. Masarap ka. Biring ka eh. Kaya si Gigi. Hindi lang natalo ito, wala rin PDC. Ha? Bakto na sa pangatang ng PDC. Mambiring ka rin ka. Dimat, smart na ba? Pinangat sa tira ng PDC. Ang mystic na mag-isyo naman, araman yung piston. Ano yung PDC? Ano yung PDC? Ano nila may pin. Bato natin. Tingnan ko na po nagkakasahin siya. Tapos yung ulo siya. 16, 14 mga boss! Happy watching sa inyong lahat. Tsaka may tutupan ko yan. May tawag ng GB. Tagad si kami. Tagad si katayoya mo. May tawag ng GB. Tagad si kami. I love JB. Public na tama. Wachi! Wachi! Wacho! Sa kuban! Kailangan, nanalo ko yan. Tapos ang laban. Ano, JB Sultan! JB, parang. JB!
GB Sokso. Idol GB. Idol GB. Kapit yung